the bottom of my heart, napakasaya ko na. Para mainis sa akin ng ganun yung tao and para matakot yung mga bata sa akin, na para ka nasa school, nag-exam ka at umuwi ka sa bahay na naka-perfect score ka. Parang ganun yung feeling na alam kong matatandaan ako ng tao.